kabuhayan. My name is Miss Jalay. Ako naman po ang iyong lingkod, ang kapatid, ang kaibigan ng sambayan ng Pilipino na walang iba si Doc Joey Bitito. Bumabati sa inyo na magandang hapon and advance Merry Christmas to everyone. Kumusta na ba ang ating ang news ngayon, Miss G? Yung Omicron ba, 4 daw yung galing South Africa Yes po, na dumating sa Pilipinas. Ngayon, ano na kaya ang ginagawa ng mga health authorities regarding this matter? Kasi according to reports na ito ay mas deadlier doon sa mga ibang mga variants. Kaya dapat ito pag tutukan ng husto ng mga authorities para po ay hindi ito kumalat. Maiwasan ang pagkalat, yun ang maramihan, di ba? Yes po. Yun ang dapat gawin. Kaso sino tumututo kaya ngayon? Election fever na. Christmas fever and election fever. Yan po ang medyo tataka at medyo tayo ay nangangamba dahil nga po sa sitwasyon ngayon. Kaya po ang mga taong bayan, ang aming pong payo dyan, ay ingatan, mag-prepare. Mag-prepare na tayo ay mag-prepare at iwasan na na pumunta sa mga crowded area, iwasan yung tayo ay mahina ang katawan. Pag mahina ang katawan, huwag na tayong lalabas kasi madali tayo makapitan ng mga ganyan, ng mga viruses. At ang nakapagtataka kasi dito, Miss J, kahit you are vaccinated, it's not a guarantee na hindi ka mahawaan. Yan ang mabigat eh. Kaya nga nagpabaksin ka na, may first dose, may second dose kasi ang sabi nila, di ba, na maiwasan ang ma-infect ng COVID-19. But here comes itong Omicron variant na according to reports ay posibleng mahawaan. So, ano na naman ang gagawin ng yung vaccinated na? Ano naman gagawin? Booster daw. Yung booster na yan, it's sure na hindi na ma-infected. Hindi ma-infect ang isang vaccinated na magpa-booster. Di ba? So yan po ang mga nangyayari sa mundong ibabaw na nakakagimbal. Kaya po kami dito ay pinapayuhan namin ng katotohanan ng ating mga kababayan. So, kung tayo po ay mayroong plano sa buhay natin, di ba? Nung bata pa tayo, ay ako gusto ko maging engineer, ako gusto ko maging lawyer, gusto ko maging teacher, maging doktor, di ba? Gusto ko maging businessman, di ba? May plano tayo, pinaghihirapan natin, araw-araw tayo. Sabi nga, yung iba yan, burning the midnight oil. Narinig mo yon? Burning the midnight oil, lalong-lalo pag may examination. Di ba? Ng kilay. Susunugin ang kilay. Idiomatic expression niya na tinatawag. Idiomatic. Di ba? Hindi talaga literal na susunugin ang kilay. Di ba? So, iyan po. Ngayon po, pag tayo naman ay nasa may trabaho na, ang iniisip naman natin, kaagad ang plano, umasinso, yumaman, magkaroon ng house in lot, mga dream house, dream car, to have millions in the bank, to travel around the world, at kumain ng napakasarap, mag-enjoy ng sobra-sobra. Iyan po ang mga ginagawa ng karamihan po ng tao. Ngayon po, ang tanong, kayo ba ay may plano sa inyong sarili? Yan ang tanong eh. May plano ka ba
May plano. Kasi lahat po tayo may plano eh. Pero may plano ka ba sa sarili mo? Na ikaw ang plano mo na maabot ang edad mo. Kaya plano eh. Kaya nga plano eh. What is plan? Plano. Gusto mong mangyari. Halimbawa, ako ang plano ko, halimbawa, 125. Ano bang ginagawa ko? Ang ginagawa ko po, umaga-umaga, after waking up, I pray to God, I thank Him na ako'y buhay, healthy. Okay, so nagagargil na ako niyan. Ang ginagargil ko pa yung mamahali na pantanggal ng aking mga sa aking lalamunan. Yung ano ito? Pangalan ka ito. Hindi nabibili diyan sa basta-basta, may binibilan ako diyan sa may Albay. Okay, ngayon pagkatapos niyan titimpla na ako. Andiyan siyang ang assistant ko napakabait si Miss Yan. Titimpla na ako niya kung hindi yung natural coffee or yung mega choco, di ba? Pagkatapos kung may saging, kakain muna ako ng saging yan. Pagkatapos, bibigyan na rin ako ng supplement. Usually ngayon, kasi nag-round out of tayo ng Mega 1, ang iniinom ko, Miracle si dalawang Mega Multi 5 capsule at saka isang Mega A. 5 kapsula po yan sa umaga. Then, maya't maya, kung ako ba yung naligo na, kung hindi, magbe-breakfast muna ako. Interchange po yan. So, magbe-breakfast ako, konting kanin, Slimmer's rice, minsan may egg na nilaga, pagkatapos yung ulam na. Kung minsan may dessert. Okay, so ganun po yan. Ang dessert ko usually, saging. So, simple, at saka tubig yan. Yeah, very simple po ang kinakain ko. Tanghali naman, ganun din. Slimmer's rice, nagbabaon na ako. Kaunti lang ako kumain eh. Kaunting-kaunti lang. Tapos, usually dito, kanina, may kami ginataan na isda. Diba? Mamayang gabi, ganun na naman. So, supplement na naman. Tsaka very simple. Very simple. Kasi nga po, alam ko ang mga bawal. Kung gusto mo humabang buhay mo, nagdadasal ka, pero may gagawin ka. Hindi po pwedeng wala kang gagawin. Para ako nagplano. Sa pag-aaral mo, gusto mong maging cum laude, magna or summa cum laude, may gagawin ka. You will study more, harder, di ba? Kung ikaw nagtatrabaho, gusto mong umasinso, magtatrabaho ka rin ng sobra-sobra para sa kumpanya, para maabot yung usually target ng kumpanya, para umasinso lahat. Ganun po yan. Hindi po pwedeng wala kang gagawin. Ganun din po sa kalusugan ng tao. Ang tanong, bakit kailangan ko Amazing Trio, Amazing 4, or Mega 1? Bakit? Yan. Pag-usapan po natin mabuti ngayon. Kasi sasabihin mo, Doc Joey, kasi sa inyo yan, kaya ganon-ganon. Ang po dyan, mga minamahal kong kapatid, kaibigan, ang katawan po talaga natin, ang totoong-totoo, we are ang katawan natin is we are made of trillions of cells. Trillions po 'yan. But itong trillions of cells na ito, nangangailangan po sila ng tamang nutrition. More vitamins and minerals. But through the years po, ang ating mga gulay, prutas, marami diyang bombarded pa ng pesticides, kaya nagkakapisti-pisti ang tao. Ay ito po, eroded na yung mga vitamins, minerals. Kasi yung lupain po natin, naging bari na. Kaya kasi gulpi na pong mga abono, mga pesticides, ang dami nang nakaano dyan ng mga chemical sa lupain natin. Kaya po yung vitamina, minerals yan, kumunti na ng kumunti. Kasi noon, di ba? May kasabihin nun, an apple a day keeps the doctors away. Pero ngayon iba na. Kahit 5 apple, hindi pa rin. Di ba? Kasi nga po, kulang na sa vitamina, minerals ang kinakain natin. Kaya po, kailangan natin ng supplementation. Sa supplements naman po, maraming klase yan. Pero i-categorize po natin. Meron pong synthetic vitamins, yung binibinta ng mga pharmaceutical, at mayroon pong natural supplement. Ang sinasabi po namin,
umiinom ka na ng synthetic drugs. Yung mga ano po ng synthetic drugs po, yung binibigay sa inyo ng doktor ninyong gamot, na sinasabing gamot. Kasi hindi po ako umiinom niyan. Takot po ako niyan sa totoo lang. Okay. Tapos, ang inyo pong vitamin, synthetic pa rin, synthetic made. Dapat po, natural. Kasi nga po, para ba tayo, kung parehas tayong lalaki, pwede ba tayo mag-asawa? Hindi. Hindi ba? It will not attract. So, kailangan babae at lalaki para mag-attract, para mas powerful. Ganun po yan. Okay. Kaya nga po, ang sinasabi namin, sasabihin na naman ninyo, Dok, ang hirap ng buhay ngayon eh. Ano bang priority mo? Paano kung nadapuan ka ng COVID-19? Paano kung nadapuan ka ng Omicron variant? Paano pa yung iba't ibang klaseng mga karamdaman? Bigla kang inatake, bigla kang tinakbo sa ospital, may cancer ka. Sabihin mo ba? Wala. Hindi po pwedeng hindi kayo hayaan na lang mamatay. Hindi naman po ganun ang mangyayari. Most likely po, kahit wala kayong pera, gagawa ng paraan na daling kayo sa ospital. Okay, maliwanag. So ngayon, pag andyan na po yan, ang bill po ninyo, hindi ninyo na alam, hindi ninyo hawak. Daig pa yan sa patak ng limousine. O, di ba? Yung iba dyan, ilang araw lang, 10,000 na. Di ba? So, ganun po yan. So, mas maganda po yung prevention rather than cure. Kasi prevention, matatantya mo ang gagastusin mo. Di ba? Maliit lang ang gagastusin mo. At doon naman sa mga prevention, humanap ka na ng quality. Usually pong quality, America, USA, Europe, Japan. Yan, mga magagaling po ang supplements dyan. Kasi marami pong supplements eh. Dapat it should be proven and tested. Katulad na Amazing Trio, 2008 pa kami. 2008, ano na ngayon? Almost 14 years. So ginaya na kami dyan eh. Hindi ko lang sabihin kung sino ang gumaya sa amin. Kasi nga, ang daming testimonya dyan. O dinagdagan pa ng Mega 1 na almost 3 years na, kaya naging Amazing 4. So much powerful, di ba? So, lalong-lalo ngayon po, ang promo pala natin, Amazing 3, Amazing 4, ay hanggang December 15, extended ang plus 10%. Okay. So ngayon po, ang kailangan, ano ang tanungin mo? Buhay na ikaw ay kampante o buhay na nanganganib ang buhay mo? Na hindi mo alam na maaring will struck you anytime in your family. Di ba? Yung kanina, nag-abil uli yung natulungan natin na-stroke. Yung asawa niya nakalakad na. Nagbinta nga sa amin ng yung i-ano nga pala natin yung yung nangangailangan talaga ng wheelchair. Kasi yung pinangakuan ko noon na babae, yung bata, hindi na sa akin nag-follow up. Hindi ko na ma-recall eh. Ilagay na lang natin yung sa akin kay Doc Joy Bitito na humingi ng wheelchair. That was several months ago na mayroon na tayong wheelchair. Ngayon, kung hindi siya hanggang next week, natin yan doon sa deserving na ibibigay natin. I-project ng Yes, We Love the Philippines. Di ba? Okay. Kasi yung wheelchair na yan, bininta po sa amin kasi nga yung gumagamit Doon sa na lang na nakalakad na. mas content, isabay natin. Pwede. Yung wheelchair. Pero yung wheelchair po, kailangan ang gagamit yan, yung talagang hindi nakakalakad. Di ba? At mahirap na mahirap. So kami po kasi dito, ay ginagawa po namin as much as possible, makatulong ng kaunti. Kasi Christmas sa akin kasi Christmas is giving rather than receiving. Di ba? Kaya whatever we have, a little that we have, we share it to our fellow men. Especially those, ang sinasabi ko, the poorest of the poor. Diba? Kasi marami yan. Ako rin po, pobre din ako. Dapat po, meron po sa inyong magre-recommend. Katulad po doon yan po sa Santo Domingo, ni-recommend ni Kagawad Juan Balunso. Pinakita sa akin talaga na wala talagang halos
walang matirahan, walang makain, di ba? Walang trabaho, may sakit, di ba? Yung isa namang recipient namin doon sa Kaugutan, 91 years old, ang bahay parang bahay ng kalapate, widow, walang anak, wala rin may tungkod, pagkatapos tapos binibigyan-bigyan lang ng pagkain ng mga kamag-anak, di ba? So yan po ang ano namin, yan po ang aming gustong tulungan. Kasi nga po, sila po talagang hirap na hirap, di ba? Hirap na hirap sa buhay. Pag hirap na hirap ka sa buhay, ay kailangan mo ng tulong, di ba? Ngayon kung ikaw naman ay mahirap ka rin pero kaya pa naman, saka ka na. Kaya sinasabi ko, magtulungan tayo. Ang hirap, gusto namin kami makatulong na mas marami. Pero ang amin pong resources, maliit lang. Diba? Para doon lang po sa the poorest of the poor. Doon po sa iba na gustong tumulong, kako, ito ang gawin natin. Gawin natin, magtulungan tayo. Ang problema, simpleng-simple. Kami nga po, sabi ko nga kanina, na-block na lamang ako. Kasi nga, kagustuhan ko matulungan si Tatay Mike and Nanay Ilma ng Victory Village, yung first recipients natin ng pamaskong handog, na binigyan natin ng itong Amazing Four, ng isang tring itlog, si Mayor Noel Rosal naman, ng Legazpi City, nagbigay ng 2 boxes of groceries, ay gusto namin, kasi ito wala pong bahay, nakikitira lang doon sa matandang kapatid ni Tatay Mike, na pobre din, at may sakit din, di ba? Mayroon silang bahay na luma na nakadapa na. Sana sabi ko nga, kung kumita yung video na yan, ay itulong natin at yung gamot, pagkain, at yung sobra itulong doon sa mga tumulong. Hindi, kami pa. Ang gumawa pa lang na nagtag ng 100, ako, si Miss G, at saka nakita ko si Miss Arlene. At saka mayroon pa atang isa, 4 pa lang ata tayo. Dapat ang gumagawa nito, daan na katao. Daan na para 5 minutes to 10 minutes of your time. Kayo ba'y nahihirapan? Pag kayo po'y ganyan ugali natin, mahihirapan din po ang grasyang darating sa atin. Kasi nga po tayo, maisip, makitid ang isip, madamot. Sino ang... Alam nga naman ng Panginoon Diyos, kayo ay mga madamot, kayo maisip, kayo mga... Akala mo, yung iba naman daw, ayaw itatag. Ano sila? Ano sila? Hari? Queen? Ano sila mga royal blood? Ay sus, Panginoon ko. Kung ayaw mo yan, mo lang, i-deny mo lang yan. Pero ano mawawala sa inyo? Gusto natin makatulong sa isang napakahirap, parang daig pandaga. Hindi kayo nagbibigay ng pera Pagkatapos yan lang, ayaw pa ninyo. Diyos ko. Kami nga, pinunta namin mismo yan. Di ba? Alam na miss niya dyan yung sitwasyon. Di ba? Hindi natin alam yung nilalakaran namin kung maraming virus or what. Di ba? Kasi yung wish namin na makatulong, wala na kami arte-arte sa buhay. Kayo, gaganon-ganon lang. Arte-arte pa kayo. Nako. Huwag na kayo humingi ng tulong. Umalis na kayo sa Hindi namin kailangan ng mga ganyang klaseng tao. At siguro, hindi rin ninyo kami kailangan. Wala namang problema yan Sa akin, walang problema yan. Ang wish ko lang talaga, we can help so many people. Kasi po ako, simpleng tao. At ako, kung gusto kong kumain ng 3, 4, 5 beses, pwede. Kumakain lang tayo 3. Ngayon, pang-4 kasi yung natira pa lang, ay ininit pa namin, kinain ko. Di ba? So, ano ba tayong Pilipino? Are you a Filipino or are you a foreigner? Are you from a country na walang pakialaman? Kung tayo po'y Pilipino, be a Filipino. A good Filipino. If you're a Christian, be a good Christian. Di ba? Ngayon sinasabi mo nakikialam ka naman sa amin, Doc Joey Bitito. Request ko lang po yan, suggestion ko lang po yan. Kung ayaw ninyo, wala. Kung ayaw ninyo sa akin, you can,
You can block me, you can unfriend me, walang problema sa akin. Kasi po ako, sa totoo lang po ito, point blank, as an FB friend or as a friend, mas marami kayong pakinabang kaysa pakinabang ko sa inyo. Bakit? Pag kayo nag-upload, usually po, nilalike ko yan. Wala nang ano yan, like, pusuan ko pa yan. Ano naman? Wala namang mawawala sa akin eh. Pag kayo ako, gusto niyo ng load, o kahit pa paano nakaka-request ka, nagpapa-preview ako, nag-aano ako, o ako, ano naman nakita ako sa inyo, eh nanonood lang kayo, pero sa panood ninyo, may nakukuha kayong napakagandang impormasyon sa amin. Di ba? O, ngayon, sa mga promo, nakakakuha kayo ng magandang impormasyon sa promo. Kasi po ako prangkang tao, hindi po ako plastic. Kung okay ka sa akin, okay ako sa iyo, okay. Kung ayaw mo sa akin, okay. Walang problema. Mayaman ka, anong problema sa akin kung mayaman ka? Hindi ko kailangan mayaman. Ano ka, pobre kang tao ka? O, dito ka sa akin. Pero mayaman kang, okay naman pakiusap ang pakitong sa akin, okay sa akin. Wala pero mahirap ka naman, maarte ka rin, umalis ka na rin sa akin. Walang problema sa akin. Sa totoo lang po, hindi sa yabang. Ako po, sa totoo lang. Kasi wala pong bisyo eh. Kaya ko nang mabuhay even up to 125 years old. Huwag lang sanang magkasakit. O, di ba Lord? Hindi naman ako inaalagaan ko ang buhay ko. Huwag lang ma-aksidente. Na pinagdadasal naman natin yan. Pero yung normal, nakakainin ko, kahit umabot pa 125, pwede na ako mabuhay. Diba? Kasi unang-una, inaayos ko ang buhay ko, na ayaw kong magkasakit with the grace of God. Of course, itong iniinom ko mga supplements, kumakain ako yung mga pagkaing natural na alam ko makakatulong sa buhay ko. At may konti tayong savings na for the rainy days hanggang ako umabang buhay. Kaya, sino sa atin na may problema? Kayo may problema, hindi ako. Kung may problema na ako, konti, kayo malaki ang problema ninyo. O, lalo ngayong eleksyon, kayo may mga problema, hindi man ako. Diba? Ako tumutulong lang sa mga kandidatong alam kong deserving. Diba? Ngayon, after nanalo sila, inimbita ko, salamat. Kung hindi, walang problema. Diba? Hindi naman ako mawawala. Hindi naman ako mawawalan eh. Diba? Kasi ako prangkang tao. O, katulad niyan sa mga election na yan, hindi ako tumatanggap. Kahit bigyan mo sa akin, hindi ko tatanggapin yan. Pero kung lugaw porline, ayan, tatanggapin natin. Kasi pinamimigay natin yan eh. Pero sa personal ko, tatanggap ako dahil ako tumulong sa politiko para sa buhay ko. Against my philosophy po yan. Pero halimbawa, nag-birthday ako. Nagpadala ka ng lechon, ay birthday yan eh. Alam nga naman, ipasauli kong lechon para nakaka-insulto naman yan. Okay? Dapat kasi marunong ka, wise ka. Ang ibig sabihin, ang utak mo, marunong ka na. Ako kasi, batang-bata pa lang, 17 pa lang, nagtatrabaho na ako. Kaya alam ko po ang pakikisama. Alam ko po ang makipagkapwa tao. O kayo siguro, hindi pa marunong, kaya sinasabihan ko na po kayo. Kailangan po, nakatapak ang dalawang pa natin sa sahig at tayo po ay sinasabi natin, tayo po ay makatao, makadiyos, makatao at makabayan at tayo po ay down to earth. Diba? Huwag po yung sabihin ninyo ganyan-ganyan. At sabi ko nga, wala sa akin dapat may magmalaki. Kasi po, ako ay simpleng tao. At marami na rin po akong napuntahan. Marami na rin po akong nakain. Marami na rin po mga hotel na natulugan ko. Kaya ako po, satisfied na sa buhay ko. Ang wish ko lang makatulong. Katulad kay tatay, tatay Mike, nanay Ilma. Wish ko talaga makatulong kasi awang-awa po ako. O ngayon naman, si Manay Potenciana Bergonyo, I think Bongadillo, widow po ito, nag-iisa. Ang bahay po niya parang kalapate. Ito po'y walang hanap buhay, walang pensyon. Ang nagbibigay lang po ng pagkain yung kamag-anak para makakain. Yung pinili ko po. Kaysa pupunta ako sa malayo, yun nga ang kapitbahay doon sa kabarangay ko, hindi ko matulungan.
parang impertinente naman akong tao niyan. Okay. So pinuntahan ko kanina, kinausap ko na baka Wednesday, napunta namin at mabigyan ng pamaskong handog. Ngayon naman, may isa dyan, rekomendado ni Kagawad Joan Balunso, dyan Santo Domingo Albay, nakita ko naman na talagang deserving. So dalawa po, hopefully this coming Wednesday, dalawa po ang recipients natin na pamaskong handog ni Doc Joey Betito. Yan sinasabi ko, kung tayo po lahat nagtutulong-tulong, may viral yan, sa inyo po yan, hindi ko kailangan yan. Hindi ko po kailangan yan. Maniwala kayo sa akin. Diba? Doc Joey Betito, paano kung talagang malaking-malaki na yan? Saka natin pag-usapan yon. Ang kailangan, meron muna. Kasi nag-iisip tayo ng malaki yan. Wala pa nga kahit piso. Isipin muna natin, magkaroon tayo ng piso bago 1 million. Yes. Diba? Simpleng-simple po yan. Okay. Ganun po ako. Sana naintindihan ninyo ako. Kung ako po ay minasabing mali, I'm very sorry. Pero ang sinasabi ko, galing po sa isip ko at sa puso ko para makatulong ng napakarami sana. Okay? Kasi Christmas, malapit na ang 2022 ang New Year, malapit na ang eleksyon, kaya dapat ngayon pa lang ay umasinsun. Mag-isa na tayo, gumawa ng tama para tayo ay makatulong sa kapwa ng maramihan at umasinsun na po tayong lahat. Okay po, maliwanag. So ikaw na tabi, Miss G. So tama ka dyan, Doc Joey, kasi nagsisimula ang pagbabago at pag-unlad ng ating bansa sa sarili po natin. So, umpisahan natin yung sa sarili natin. And next po is tulungan natin yung ibang kapos talaga sa buhay. Okay? So, this coming December 22 din po, magkakaroon po tayo ng Mega Christmas Raffle Draw. This coming Wednesday, ayan, 22 po yan, na i-post na po natin yung mga mechanics sa Doc Joey Betito Facebook page. Kaya i-visit nyo po yung Facebook page para mabasa po natin yung mechanics. At Tagalog po yan para mas maintindihan din po natin syempre nakapin yan sa top page para mas madali natin mahanap. Okay, so basahin ko sa mga nakikinig at nanonood po sa atin yung ating DJV's Mega Christmas Raffle. Okay, so ito po, number 1, 10 coupons ito po kapag syempre nagtag tayo ng 99 or more or 100 or ilan man po yung kaya natin na FB friends. Yung link po is nasa comment, sa post. Okay, yung YouTube channel na video, yung kina Tatay Mike, na may title po na dalawang mag-asawang may sakit at walang sariling tirahan. So, yun yung pinakauna natin na first beneficiaries ng pamaskong handog ni Doc Joey. Mapapanood po natin yan sa YouTube channel na Doc Joey Betito. So, yun po yung i-share natin sa Facebook account natin. Okay, so kasama na po ang MHC Unilevel na account para i-tag po ninyo. Para syempre makita po namin na share po ninyo yon, okay? So, itag po, iset sa public post or privacy para makita agad-agad. So, ayan, again, 99 or more na FB friends, itag nyo kapag share nyo sa inyong Facebook account yung video na yon. Okay, 10 coupons po yan. Okay, so number 2 coupons, mag-comment at i-like po ang mismong video. Yung mismong video na minimin dito is yung sa YouTube channel kina Tatay Mike at Nanay Elma. Okay, so 2 coupons yon, mag-comment at like. Like lang kasi ang nandun sa YouTube, di ba? Wala naman na heart. Okay, 1 coupon kapag ikaw naka-subscribe na, i-ano mo pa rin yan, i-screenshot mo pa rin yan. At po sa bawat na-invite nyo na subscribe sa YouTube channel ni Doc Joey is equivalent to 1 coupon. So, sa 5 na subscribers na na-invite mo na mag-subscribe, so automatic 5, 1:1 tayo. Okay, so 2 coupons sa bawat accepted invites din
sa mga pages na ito. So, 2 coupons. Again, so 2 coupons doon sa bawat po 10 accepted invites sa Doc Joey, Betito Facebook page, sa Mega One Superfood, at sa Lugaw for Lenny. So, yun po yung ano natin, mga pages na kailangan po natin. Sabi dito, nakikinig kami pabati kay Lord. Ayun. Oy, sa aking inaanak, si Lord Bendal. I think si Babes ito. Pabati kay Lord Bendal. Nakikinig kami. Ayun. So, happy listening kay Baby Lord Bendal pala. Yan, siningit ka na. And belated, happy birthday, Merry Christmas. Ang dami ng utang ni Ninang. Okay, so yan po. Yung 2 coupons natin, sa bawat 10 po na accepted, like ngaya, di ba nag-invite tayo sa mga friends natin. Okay. 10 po sa in-invite nyo, 10 yung nag-accept ng invites nyo, nakita nyo sa notification. So, i-screenshot nyo po yun at isend po sa MHRC admin. Okay, so kapag nakatipon tayong 10, so, 2 coupons yan. Okay? Equivalent yan sa 2 coupons. Or dalawang pangalan ang mailalagay sa mahiwagang tambiolo po natin. Okay? So, yan po. Doc Joey Betito Facebook page, yung Mega One Superfood, at Lugaw for Lenny Facebook page. Yan. So, tatlo po na pages na mag-invite tayo ng mga Facebook friends natin, ano. So, kung ubos na yung Facebook friends natin, if you have another account or multiple accounts, pwede po kayong sabayin nyo yun, okay? Or yung Facebook account ng anak mo na may maraming mga friends, so pwede nyo gamitin yon. Basta may sabihin nyo lang doon sa admin na galing itong sa account ng anak ko or sa asawa ko. So, yun po. Bawal din po yung mga paulit-ulit na screenshots po, ano? Okay, so tatlo po yan. Marami talaga may ipon natin sa bawat accepted invites. Okay, so 5 coupons sa MHRC Production. So, ibig sabihin dito, yung mga nag-avail sa atin, members or distributors, resellers po ng sa Miracle Health. So, for every 1,000 pesos, ayun, so for every 1,000 pesos worth of MHC products, magkakaroon po kayo ng 5 coupons. Ayun, so bawat 1,000 ha. So, say for example, kapag naka 3,000 tayo, so equivalent agad po yan sa 15 coupons. Okay, so yan, mga pinababa na ito, kaya mas marami talagang chances tayo para manalo sa mga prizes na ibibigay sa atin on December 22 sa Mega Christmas Raffle Draw. Okay, so yan lang, 5 lang yung mga nasa mechanics natin. Okay, napakasimple lang. So, una nga ulitin ko, yung video, may title po na Mag-asawang may sakit at walang sariling tirahan. So, yun yung nasa YouTube channel ni Doc Joey, pinakaunang beneficiaries ng ating pamaskong handog ni Doc Joey Betito. Pangalawa, mag-comment at i-like po yung mismong video. Okay, and pangatlo, kapag may mga napasubscribe kayo, so screenshot nyo din po yun. Pang-apat is if you have 10 accepted invites, so kapag naka-10 kayo, automatic 2 coupons yan. Kapag naka-20 kayo, magiging 4 na yung coupons or names nyo. At yung pang-ano po natin, ayun, sa bawat mga pages pala to, makakaipon talaga kayo niyan. Number 5 is yung sa MHC production natin. For every 1,000 pesos worth of MHC products, magkakaroon kayo ng 5 coupons or 5 names doon sa ating tambiolo. So, yan lang, napakasimple lang. Yung mga screenshot, parang evidences natin, send po sa MHC Unilevel Facebook account. Yan po yung official admin ng Doc Joey at ng Miracle Health Corporation Facebook account. At syempre,
yung mga tags po ninyo, itag yung MHC Unilevel para syempre makita at iset niyo po yan sa public. Kapag naka-friends kasi, lalo na kung hindi pa tayo friends, hindi agad-agad yan makikita ng admin. Kaya yun, 5 lang po yung mga nasa natin, mechanics, kaya if ever may mga katanungan tayo, pwede kayong magtanong dito sa atin. So, again, December 22, that's Wednesday, same time, 5:30 up to 6:30, yung draw po nito. Okay, so makakasama natin, I think yan si Miss Arlene. And yun nga, we're still promo. Extended po yung promo until December 15, kaya po mag-avail na tayo. Yung iba nag-text sa atin kasi nag-group message. Ayun. May iba nagtanong if yung Amazing 4. So yes, Amazing 4, Amazing Trio, yung naka-promo po sa atin. Plus 10% discount din po. If you have a discount po, 25, 30, or 40, or 45. So, kung ano man yung discount nyo, kung ano man yung discount po natin, plus 10%. So, magiging, say for example, 25, magiging 35% yung discount natin. Okay, so yan po, kapag nag-avail tayo ng Amazing Trio, Amazing 4, hindi po applicable yung sa mga healthy drinks natin kasi hindi po yon. Okay? So, buy one, take one pa din yung Mega A capsules. A minimum of 1 box. Same po or likewise with Multi 5 capsules. Minimum of 1 box. So, bale, 1 box plus 1 box. Ang regular price kasi is 2.5. So, worth 2.5, 2 boxes na yung makukuha nyo at 50% discount. So, yan nga. Mega A capsules at Multi 5. So, if ever na Amazing Trio yung kunin natin, pwedeng lasa na lang po or bawasan natin yung sa discount mo, yung sa Miracle C. But then, mataas pa rin or malaki pa rin yung naitipid nyo kasi buy one, take one doon po sa Mega A capsules at Multi 5 capsules. Same din doon sa Amazing 4 kasi po may plus 10 na tayo. Okay? Mas lalaki yung discount natin sa Amazing 4 at Amazing Trio. Depende pa din po yan kasi syempre, diba, iba-iba yung mga dosages. So, much better if mag-avail tayo while it's promo, naka-promo po kasi syempre, makakaipon talaga tayo. Hindi tayo mauubusan. So, pinagkaiba din po ng Amazing Trio, Amazing 4. Yung Amazing 4 po kasi, nandiyan na yung Mega 1. So, if ever na unang pag-take nyo pa lang at di pa kayo 1 month, naka 1 month, di ba? Hindi pa kayo naka 1 month na tuloy-tuloy yung pag-take nyo. So, if ever na gusto nyo mag-update or gusto nyo palitan yung iti-take natin, so you have to consult muna si Doc Joey para syempre ma-advise din po kayo. Okay, but then it's safe. It's safe naman po kapag hindi agad na nakapag-advise si Doc Joey. So, medyo matatagalan lang kung hindi tama yung dosage na iniinom nyo. So, much better if magtanong pa rin po tayo para syempre okay yung kakalabasan talaga. So, yun nga, FDA approve yung Mega 1 natin. Available pa din po yung Mega 1 natin. Kaya, we have po Amazing 4. So, Amazing 4, very powerful na yan kasi apatan na siya. Kumbaga, nandiyan na yung Amazing Trio plus 7 added herbs pa yung sa Mega 1, bali 21 yung components na kaya naging Mega 1. So, Amazing Trio plus Mega 1, nabuo po yung Amazing 4. Ang nagtitake niya, pwede pong may mga mataas na talaga or mabibigat na karamdaman. So, minimum po niyan is 3 times or 4 times. Okay, but then yung mga nagme-maintain na lang, pwede po tayo mag-take na at least once or twice a day. Depende kung Amazing 4 or Mega 1. Yung iba kasi hiyangan din sa katawan nila. So, hindi naman natin na pinipilit na ito yung inumin nyo. Okay, basta nakakatulong sa inyo. Kung ano yung okay sa katawan nyo. Kasi very safe naman kasi supplement, okay? Very powerful supplement, makakatulong. Nagiging katuwang natin siya.
Siya kasi yung fill ng gap. Kumbaga, siya yung nagpupuna doon sa kakulangan ng katawan natin. Lalo na kung hindi natin kakain yung mga dapat talaga natin makain na suggested ng nutritionist nyo. Okay? At syempre, kung kapos pa sa budget at syempre hindi natin mahanap yung mga like sa mushrooms, sa shiitake, hindi natin talaga yun dito makukuha. Kaya nga makukuha natin siya sa isang kapsula na lang. Like sa Multi5, okay? So, iba-iba yung mga functions nila at mga benefits din pong makukuha natin sa kanila. Okay, so dun tayo sa Mega A capsules. Ang Mega A capsules kasi good for detoxification na ipapalabas niya yung mga toxins, mga viruses, infections na ipapalabas niyan. So, kung ikaw may mga sugat din po ini-intake natin siya for internal, okay? So, sa internal natin, dun na siya magtatrabaho. Kumbaga, dun niya na i-repair. Though may mga weeks na pansin mo if you have scar or may sugat ka, kung diabetic ka at may matagal na yung sugat mo hindi naghihilom, so for internal, pwede talaga siyang i-take. At for external, may panglalagay din dyan. So, depende. Kaya kausapin or magpa-consult po kay Doc Joey. So, ang ibig sabihin natin, yung Mega A capsules na ilalabas niya yung sa infections na pwedeng baka lumala kapag hindi naagapan. Okay? Magaling dyan ang Mega A capsules natin kasi source of antioxidants po siya, mga superfruits, mga berries, kaya magaling talaga. Ang Multi5 naman, meron naman siyang antioxidants. Kasi may mushrooms dyan, may isang mushroom po tayo na may benepisyong na ibibigay, like meron siyang antioxidant. Okay, so good for detox din siya. Ang Multi5, mainly, ang function niya is to boost our immune system. Okay, and of course po yung Multi5 capsules, nakakatulong siya sa may mga sa puso, okay, at marami pang iba. Sakop niya lahat ng mga kumbaga ang pag-take ng Amazing Trio, Amazing 4 at Mega 1, pangkalahatan na kasi halo-halo na dyan yung mga benepisyong makukuha natin sa bawat component. Okay, so yung miracles natin is advanced form of vitamin C, yung mga sources po natin dyan. Okay, yung mga pinagkukuhanan talaga, nandyan yung 5 natin na mga sa vitamin C. Okay, so very powerful and very safe. Pwedeng i-take na mga buntis at bata. Ages months pa lang, up to years na, pwede. At magaling din siya, sa may mga sipon, ubo, lagnat. Okay, so makakatulong yung miracles natin. At kung pagod na pagod kayo, pwede din po yan na i-take at pang araw-araw, kung hindi kayo nagte-take ng Mega 1, pwedeng Miracle C. Okay, at sa bata, same din po, likewise na pwedeng i-take yan. Kung ayaw pa ng capsule, pwedeng tanggalin. Tunawin sa iniinom niya or meron tayong mga juices or choco, pwedeng ihalo po yan. Walang problema kung sa mainit ihalo, po. So, yan, very powerful. Kaya nabuo ang Amazing Trio. Again, Multi5, Mega A, at Vitamin C or Miracle C. So, yan po ang Amazing Trio natin, since 2008. So, nagkaroon din tayo ng Amazing 4. Yung Amazing 4 po, kumbaga, ipinanganak 2020. Doon po yan nagsimula. Okay, nabuo po yan kasi, syempre, yung iba, kailangan talaga na parang agarang aksyon. Okay, so doon po na-discover ang Amazing 4. Marami yung mga natulungan na, kumbaga, parang nag-experiment din si Doc Joey doon na, kaya may mga health concern talaga. Madali, okay? Madali silang nag-recover within a month. Kaya tuloy-tuloy na yon. Kahit nga din po COVID, so mga suspected COVID at yung may mga kumbaga suspected COVID na parehas doon sa mga symptoms ng COVID, natulungan po ng Amazing 4. So kasi siya, herbal siya and parang pagkain din po siya. Okay? Parang syempre sa loob tinatrabaho sa katawan natin. Kaya
Mapapa-amaze ka talaga sa mga hatid sa atin ng Amazing 4, ng ating mga amazing products. Okay, so yung Mega 1 po natin, still available pa rin po, ano? Ang Mega 1 since 2019, nakatulong na siya. And 3 years in the making yan. So, mga hindi pa 2019. Kasi 2019 po, official na launch yung Mega 1. So, 2018 na ilabas na din po yan. Kaya, aprobado na din. Okay, subok na din. Okay, so yan po yung Mega 1 natin. Yung iba, Mega 1 yung tinitake. Pang maintenance na lang nila, but pag ikaw ay bago, so pwede tayong mag-start doon sa Amazing 4, lalong-lalo na kapag medyo kailangan talaga ng agarang action, or syempre medyo mabigat yung health concern natin, so we have to take at least Amazing 4. So nakadepende pa rin din sa budget, but then yung budget, kailangan din po natin na gawa ng paraan or ng action. Kasi kapag ibinigay na sa inyo Amazing 4, yun talaga yung makakatulong. So, gawin na din natin ng paraan. Lalong-lalo na kung ang concern, health concern is nangangailangan talaga ng agarang action. Okay, so yun po kasi dito, lalong-lalo na ngayon na nagbibigay ng promo sa Amazing 4. So, ano pa yung hinihintay natin? Kung nakikinig lang naman kayo at syempre nagdadalawang isip or tawag ba dyan? So, kung kayo matagal na nakikinig at balak nyo talagang pumunta, wag na kayong magpatagal pa. Lalong-lalo na kung may mga health concerns po talaga kayo. So, meron din po tayong makakatulong sa atin yung Quantum Magnetic or Resonance Magnetic Health Analyzer. Makakatulong yan sa ating yung status ng health natin, ng katawan natin. So, malalaman po natin yan within a minute. So, within 10 minutes, pwede natin na makita agad-agad yung result. So, with a minimal fee, with a minimal fee of 100 pesos, so, pwede natin makita yung result natin. Okay? At syempre, second na dyan, maibibigay po sa inyo kung meron na kayong mga dating iniinda. Okay, kasi doon talaga sa magnetic natin na detect talaga. Okay, 90% na detect po talaga na kung ano yung concern mo, may lalabas na red. Yung red po kasi, parang nagre-represent siya ng severe, para may severe abnormality ka sa katawan mo. At yung green naman, ang represent niya is yung normal. Nasa normal range yung like sa immune system, sa cardiovascular. So, yun po. Yung ating, again, yun yung tinatawag natin na Quantum Resonance Magnetic Health Analyzer. Pwede natin malaman yung ating mga health concerns sa katawan. Okay, so second na dyan, kung ano yung ibibigay sa atin ni Doc Joey na dosage para ma-actionan yon na health concern po natin. So, ano pang hinihintay natin? Huwag na natin patagalin pa kasi kung pupunta tayong wala ng promo, magpipilit na naman tayo na bawasan. Okay? So, ngayon nga may promo na pumunta na po kayo. Bukas po tayo, 9 o'clock in the morning up to 6:30 ng gabi. Ano pa yan? Bilog pa yan na semana. So, every Sunday lang po yung half day. Okay? So, again, still, in-extend for you yung ating amazing promo this Christmas until December 15, 2021. Okay, so yan po. Para syempre yung mga clients po natin na kahit hindi pa member, ayun, pinagbibigyan na syempre at least yun, mai-avail nila at maka-avail ng promo. Okay, so yun po, tumawag or mag-text lamang po kayo kay Doc Joey sa kanyang mga numbers Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. At syempre sa kanyang Globe number naman po 0917-853-8933. Bukas po tayo 9 o'clock in the morning up to 6:30. Again, dito na po tayo sa second floor of DJB Building, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City.
in front po ng Bangko Sentral ng Pilipinas near Food Panda. Ang baba po namin is Angelis Cakes. Ang katabi po niyan is Mabel's Fashion Unlimited at yung ating Orient Asia Lending. Okay, so yan po yung landmarks na syempre para madali makita. Second floor lang po tayo. Green ang building. Tawag po sa building is BJB. Green yung building po natin kaya madali nyo po makita. Along the road lamang po ano. So free consultation, minimal lang yung fee doon sa Quantum, 100 pesos. Yung iba nagpapa-Quantum lang kahit hindi nakapag-avail muna ng mga products, it's okay naman. Hindi naman stricto ano po. Okay, so yan po, napakinggan nyo na, wag nyo nang palagpasin, okay? Wag nyo na ma-miss dapat etong opportunity or chance na ibinigay sa atin kasi it's Christmas, ginagawa din po natin yung mga ways para syempre kayo matulungan. So, promo, raffle, eto nga ang handog pamasko ni Doc Joey. So, mag-comment po pala kayo doon sa Facebook post na yon, Paskong handog ni Doc Joey Batito. So, if ever may mga kakilala po kayo na mga, yun nga, alam nyo, hirap na hirap talaga sa buhay, kung solo or mag-asawang matanda, or pamilya talaga, or may bata, matanda, ano man po yung edad, okay, kung ano man yung sitwasyon, pwede nyo pong ikwento doon sa comment section, sa Facebook post na nakalagay po sa ating Doc Joey Betito Facebook page. Okay, para kung sino mapili, much better para syempre matulungan natin this coming Christmas at syempre i-update po natin. Kailangan nyo kasi kapag naikwento nyo na sa comment, kapag nag-reply yung MHC Unilevel na PM or message, MHC Unilevel, so kailangan nyo mag-message doon para syempre tayo na yung makiko-coordinate po So, syempre na-update din po natin kung sino for this coming week yung magbibigyan ng handog pamasko. Okay. Yun. So, yung promo po namin ay tuloy-tuloy pa hanggang December 15. Kaya mag-avail na po tayo para much cheaper po ang cost po ng ating mga produkto, Amazing Trio, Amazing 4, at tungkol naman sa Mega 1, punta lang po kayo dito at explain namin sa inyo kung paano. Kasi nga po ay alam po ninyo, ang Christmas po talaga dapat ay unahin natin, bigyan ng tamang pa-Christmas ang buhay po natin sa kalusugan. Kasi may kasabihan, dapat ang kasabihan ay ginagawa. Good health is wealth, di ba? Pero sino mga gumagawa niyan? Health is wealth. Papamiliin ka, Amazing 4 or vacation sa Boracay. Di ba? Alin ang ako po, sa totoo lang, pipiliin ko ang Amazing 4. Kasi nakapunta na ako minsan sa Boracay, ayaw ko nang bumalik. Kasi pag napuntahan ko na po, parang hindi na ako ganadong bumalik. Di ba? I think we went there 2011 or 12 or 2010. Hindi ko na matandaan. So, ganun po yan. Ano bang gusto mo, Doc Joey? Amazing 4 or bagong damit? Amazing 4 na ako. Health. Kasi ang damit, andyan lang naman yan eh. Hindi naman hindi naman. Ano bang gusto mo, Doc Joy? Amazing 4 or travel? Amazing 4. Kasi mahirap po ngayon. Maria. Tapos na yan eh. Hello po, may programa pa kami ngayon. May programa pa. May programa pa, kumadre. Kaya, mamaya na. Di ba? Ayan. May programa pa. Mamaya na. Okay. So, yan po ay, kailangan po kasi natin maging wise tayo. Kasi, alam po ninyo mga bagay, material thing, okay po yan. Hindi ko sinasabing hindi. Hindi naman ako ipokritong tao. Pero sa akin po, lalo ngayon may Omicron, yan, DOH, nagsabi na, kinakatakutan nila, posible nakapasok na sa
sa Pilipinas ang Omicron. Ayan ang gagawin mo. Antayin mo pa ba na dumating? Ako, ang gagawin ko, palakasin ko ng aking immune system. Para dumating man yan, meron akong panlaban. Meron akong defense mechanism. Di ba? Para bang, alam mo, may magnanakaw na darating. Ano ang gagawin mo? Hayaan mo lang bang walang magogwardya sa iyong bahay? Wala bang preparation kayong gagawin? Dapat may preparation ka. Parang magnanakaw po yan, Omicron na yan eh. Para pong ano yan eh. Parang kalaban niya. Parang hindi lang magnanakaw. Ayan, para magnanakaw. Parang si Omicron gustong nakawin ang buhay ninyo. Di ba? Gustong nakawin ang buhay ninyo. So, anong gagawin mo? You have to prepare para hindi manakaw ang buhay ninyo. Okay, maliwanag. Kaya, kailangan na uminom na ng Amazing 4. May sakit ka man o wala, lalong-lalo sa may mga sakit. Kasi pangkalahatan, di ba? Kung wala ka namang sakit, are you sure? Sabi nga ni Dr. Zhao Feichen, yung isang young scientist, sabi niya, how sure you are healthy? Meron kasing mga karamdaman asymptomatic, wala kang nararamdaman. Pero pala doon sa loob ng katawan mo, parang it's a boiling water na. It's a butter, parang masasabog na. Di ba? You don't know. Nagpa-MRI ka ba? Kung nagpa-MRI ka, pwede. Nagpa-executive check-up ka ba? Di ba? So, ganun po yan. Kailangan po ay preparado ka. So, kailangan, lalo lang ngayon na Christmas, may promo tayo. So, ano pa ang hantayin natin? Ayan na. In-extend ko na hanggang December 15. So, bukas po, we are open na 9 o'clock hanggang 6:30 sa second floor, DGB building, in front, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral, malapit po sa Food Panda. Dito sa dulo ng Food Panda, sa Bangko Sentral Food Panda. Ang baba po namin, Maybell Fashion, yung nabibili ng mga pang-wedding, mga special occasion, at Angeles Cake, yung homemade cake, at yung pong Orient Asia Lending for Teachers, 1% lang po yan. At ang contact number ni Doc Joey is 0998-975-8121, 0998-975-8121. And of course, dyan po sa ating outlet sa Purok 1, Kimantong, Daragalbay, near Shell Gasoline Station and within the compound of UB Express going to Pilar Sorsogon, owned and managed by Miss Miga Diamond, Doc Lynn. Yan. Kasi natural. Mas magaling na sa akin eh. Kaya Doc Lynn. Yan. Pabilonya. Dapat siya ngayon dito eh. Hindi natin napuntan eh. Doc Lynn Pabilonya. Wala raw kasi siyang kasama. Wala si Che. Ay makukontak siya sa 0946-051-9050. 0946-051-9050. Kung ano po ang promo dito sa amin, ganun din po, may promo din po dyan. Ganun din po sa Dorothea Resort, may promo din. Pero mag-text po kayo sa akin kasi baka wala kaming produkto doon. Okay po, so yan po magandang balita. Sana po ay tangkilikin po natin yung Amazing Trio, Amazing 4, Mega 1, Healthy Drinks. Lahat po yan nakakatulong sa ating kalusugan, lalong-lalo na sa ating immune system para maiwasan ang mga iba't ibang klaseng karamdaman. Andiyan na po, iba't ibang klaseng karamdam, including COVID-19, including Corona, itong Omicron, Delta variant. Meron tayong panlaban because lumakas na po ang ating immune system. Okay po, so at sana po suporta natin yung ating pong video. Yung pamaunang recipients po sa ating pamaskong handog, sina Tatay Mike and Nanay Elma Aspa ng Barangay Victory Village sa Legazpi City. Talaga pong napakahirap nila. Parehas may sakit. Yung isa na stroke, hindi makatayo, hindi makalakad. Yung isa naman, grabe ang asthma, halos hindi makapagsalita, walang bahay, walang pagkain, walang anak.
binibigyan-bigyan lang po ng kamag-anak at mga kapitbahay. Maawa po tayo. So kung kumita man po yan, ay ibibigay natin po sa kanila. At kung malaking-malaki sumubra doon naman sa ibang tao. Iyan po ang ating wish kasi ang Christmas is giving than receiving. Iyan po ang aking philosophy in life. Sana po magkatulungan tayo in advance. Merry Christmas po sa inyong lahat. Paalam na tayo, Miss J. Yes, so maraming salamat po sa ngalan po ni Ma'am Ann Betito Prensana and Miss Doc Lynn Pavelonia. My name is Miss Jalay. Ito naman po ang iyong kaibigan, ang kapatid ng sambayan ng Pilipino na walang iba, si Doc Joy Betito, nagsabing maraming salamat sa iyong walang sawang panonood at pagkinig sa aming radio program. Magandang gabi. Keep safe everyone. God bless and we love you all.